matuwa. At ibonggo mo naman po, mamaya naman po, 500 katao lang po rin, dinana. At isabi na niya po siguro yung cutting ribbon tamo at pag-opening na ng Super Health Center. Yan ini po itang Super Health Center tamo. Bala mo po mini hospital yakin lele na ng munisipyo. Di po? At ito po'y masaya ko ang balita kay kayo. Siguro, den anak yung karakalang po, magtampo ka na po. Uling, sadya-sadya po, ingke katamo po Vice Mayor, kanita po niya po magkaya po mga scholar yakin, Maria Sinukuan, siguro chula mo po kay 500 ba o 600 katao. Hanggang miras lang yung 1,000. Pero itamo po, inumpisan tayo po kay 5,000 at kaya po 10,000 million niya po. Hindi watamo po kay Mila sa Banwa at Banwa Maynila po. Bakit po kaya gawa ko ini? At alin karenganak na ilang scholar dapat ilang tanggap. Kasi po gawa ko ini, uling ikit ko yung kasakitan na rin pengari nung makanano daw po, igapang. Nung makananing kasakitan nagagawan da para pag-aral daw rin karelang anak. Saludo ko po kayo, ang gana kay kasakitan, agagawa yun po nga papag-aral yun rin anak. Uling baluta mo, hanapin po mo si Rizal, Kabataan, Pag-asa ng Bayan. At aliwa mo po ita, bakit po kanita 85%? 85 yan po yung grades na ni Metong Scholar. Pero many po, nung naning katas na ning grades ng Mayor Bon Kanita, yakit po itamo po ngeni. Gewa ke pong 76 patas. Opo. Uling inisip ko po, makanano lang po rin nga mababaing grades da. Alala po bang karapatan na ayabot da yung karerang pangarap para kay sarili da at kare-karelang pamilya, kare-pengari da. Kaya dapat po, yung gobyerno, dapat po yan yung ipakaisipan da, di nandang pansin, na denganak, kailangan din ng talangan pamikatagon para ayabot da yung karelang pangarap. Sige po. At sana po kay Kopong Pengari, paliwanag yun naman po kareng anak. Uling bakit ko kayo, ikaw po magpayaw. Balo ko at ilang po ka pupunta lang na masalese, den perang ipagkalumpi po kareng anak yun. Kasi po nung ilang intalan, baka salida mo pong o kaya pag-good time din o nanong bagay panalida. Pero balo ko nung kayo po intalan, agamit din po kay masalese kay pamag-aral da. Uling iko po in talagang magkakasakit para pag-aral yula. At gini balo ko po, balo tangan po ala pong bobo. Lalo na po rin yung Pilipino, peka matalino lang, buong yato. Kaya mo po dadalanan itang kasakitan, darempengari at denganak, anya eda atututok, ipamag-aral da, kay isip da. Manintunan lapa mo, mantulang bakal, o kaya so pandoreng pengari da, bangkanita, atin lang abakal, o apangabyayan. Kaya hindi po, nung asopan nyo kami po, ikami nga tsugeni-kening, kay manungkulan. Isadsad ako po, hanggang buriyo ko, 9 years siya, aryan kay 9 years, para ka rin anak yun. At pabalo ko rin po, may kapagpayari na pong 458, kaya nakan, kaya pong scholar
na ning kay katamo pong munisipyo, lalo na po kay katamo pong Vice Mayor, na inumpisahan niya po king Maria Sinukuan. Po, kaya next year po, ibayo ko niya po kasi aliwan na yung mayor. Vice ko niya mo. Gawang kayo pong alagang madir. Kaya ito po magtaka, bakit alagang madir? Uling pong buhiko. Ase-ase ko lang po rin anak yo. Kayanda kayo, kayabe ko. Nung nanong po yung pangarap yo ka rin anak yo, yan mo naman po pangarap po karela. Love you, Ben. At sa tamo po, sana ayari mi ang miyasawa in 9 years at dening ka na kung sangguniang bayan, ilalapit ko po kayo, bakong ating kakayang tabi, alang sigalutan, king sangguniang bayan. Nung po nagawa min dire-diretso ini, next year po, 20 million yung gawang po. Ini-scholar na po rin kaya nakakita king araya. Ang gawala na ako po nga gawang project, kare barangay. Ini na po ipeka malagong project ko. Itang apayari ko po, aso panda ko po makapagpayari ka rin anak yun. Depo, kaya po sana sa tamo, lingapan tala po rin anak yun, rin anak tamo, pangkanita, milaot laking masamang bisyo, antabayanan tala po, hanggang sana po magobra tamo, na anumang po itang gagawang tamo, di nang tala pong oras. Yalimbawa miya pong miyasawa yung sarili mi. Kami po hanggang neto niyang balen, makatutok ko, ganaganang pong obra gagawan mi. Pero tingke pa pong oras, divide ko pa rin po yung oras ko. Uli nung ding meto nga balen, didinan mo, pansinaobra mo, itantungkulin mo, at ka naman katungkulang kare pamilya mo. Parang kanita, minawag na po kayo sa blank bisyo. Kami po mga yung gagawan mi. Alake pong bisyo, alak na hanggang na naman po laki bisyo mi. In servisyo at lugod kayo at kare pamilya mi. Amo po. Kaya nung gawang tamo po ini, milawag lang po. Kaya nanuman po, kapahamakan din anak tamo. Hanggang so pandako po. Nanuyamo po yung abibemi po kayo. Pero nung yung puso, paneyo, so panday ng anak yun. Bangkanita, kuwara po yung pangarap daw. Ilaw tala po kinanong ambisyo, so patala po rin kay katangkap pulisan, naman ang tabi, kaya po, ikityo po siguro, nung ikityo po manabeko po kay Facebook o live, ikityo po siguro na menikwata mo buong Pampanga. Ingarayak mo po yung menikwa kay drugs free. Drugs free tamo po kay Mabilo, Pampanga. Menikwata mo po award at ita. Yalay ke po yan doon ke balenta mo ke kayong kabalen ko, lalo na kare kaya nakanpuuling. Ita po'y magpatune na denganang tamo, milalawag lang po ke masamang bisyo. Menikwata mo po matlong award king adat, anti-drugs at ita pong peace and order. At miras tamo naman po king national, ita pong Drug Abuse Council, ikwataya naman po at mikikas pa na bigyan na po kay katamo. At syempre, yung Kapitolyo rin po, may ikwata mo rin pong award yan, itang gawad payapa. May miyaya naman pong kasing kaluguran tamo po, Governor Dennis Delta Pineda. At deta pong perang aleta na pekaluda gamitan tala po kay peace and order, bang pumilaw lang denganak kay nanuman po kapamakan. Diba? Masaya ko mo rin po babalita
baki kayo by next week, asong kita na naman po ang SGLG. Makayabitan na naman po Medina Award King Manila Hotel. Uli na po nitang agagawata mo papangulag tayo po at misasamitong la rin may malengke tiking kay Kim kete po king arayat at syempre po rin manungkulan tamo ing munisipyo makantabe lang ang po rin department head tamo meging mayag la po meging kawaninan ng munisipyo at syempre kaya wala naman po bakit ikwake asungkit ko nila naman po yan po'y peka masakit diling award in SGLG at isipan nyo yung uli mong premyo cash prize 5 million niya po ita po ipagkalugke karem barangay yun na deta pong mangailangan lalo ng puretan drainage detang kanalabalado karingke po idala itang akwatang 5 million